So, andito kami guys sa may La Victoria Mountain Resort. Punta kami langit eh, no? Bukas na yung pintuan ng langit, oh. Ayun, oh. Usok. Victoria Mountain Resort. Ganda ito, pasyalan, no? Hiking, overnight, trekking, camping. Camping. Maganda rito, camping. Yes. Camping. Yung mga camping. Yun, no? Kasi may entrance. May entrance dito, 20 pesos yata per head. May entrance sa 20 pesos per head. Hindi laging dito. Yan o. Ganda o. Dito, tropa. Margada. Sunset. Mountains likod. Talaga siya guys. May activate natin loob ng mga kubo na pinaparente guys. Pinaparent nila itong mga ganyan, no? Overnight ka 24 hours, 1,000 pesos. 1,000 pesos, no? For rent, 1,000 pesos. 24 hours. Ayun, ganyan bahay. Relax ko. Ganda, oh. Huh? Sleep over? Pwede ba mo doon? Ito na ako sa duyan. Pwede ba? Sumakay? Gi. Alcohol, sige, take alcohol. Ayan guys, dyan, ang ganda dyan.
magkape. Char, magkape. Gusto mo yung bahay na yan? Maganda? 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 Oh, maganda. Oh. 1,000 daw per 24 hours. Bayad dito. Can I sleep here? Pero ka na isaw ko na kanabutan niya. Bali, dalawa. Sa taas, pwede ka mo akyat. Then, down for you sa uban. May parang second floor siya, ate. Ano? Hindi ka pa rin matulog. Ganda. Ganda. Oski. Oski. Kaya pa siya, no? Lalabas ka rito. Yan, upo ka. Yan. Kakape-kape. Doon. Chill, yan, no? Yan ka. Oh, dito na, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Tapos pagising mo, kape-kape. Dudungan ko rito. Pagising umaga, kakape-kape. Ganda dito. Ganda. Wow. Masyalan. Then you go here. You go here. 24-hour challenge. Ano? Pwede dito mga bata. Balik natin. Sunod na mag-chill-chill ba? Tagay-tagay. Ano siya, katong mga kuan, taga-dipulugan at kadaghanan. Nagay, asahay dire ka na bitang kuan, Tapos, magkantahan ba, singanan na. gusto ko tayo. Dili ka na Ito yung ano niya, bathroom. bathroom. Oh. Ang panilibyan, utrog mo. Ito liguan din, ha. Okay, ganda. Sa likod. Okay din, habang CR ko. Sa uban po, dito sa itong uban. Ang ganda. Yan, back, likod niya. Pubat. Pero okay. Ganda. Sa Manila. Diyan ka titira? Titingnan mo ang uban. Ay, iba, doon. Oh, diyan ka na? Bye-bye. Bye-bye. Titingnan namin ibang rooms. Oh, iba-iba yung name ng bahay. Oh, kasa delay na to. Ano? Ano? Kasa dihay. Mas malaki siya. Oh! Iba naman to. Iba yung setup. Pero 1,000 din. Iba naman to. Sige, hugas ka kamay mo. Oh, mas iba to. Mas iba yung taas. Pareho lang din po 1,000. 1,000 na tanan. Okay to. Ang dami gaan, ayos. Pwede dito yung grupo. Magbabarkada. Pareho lang din. Paglabas mo rito. Ayun din. Oops. Chill lang. Galing, ganda. 1,000 24 hours. Good for 5 person. Ah, pa. Nadaanan lang namin yung ano. Napadaan kami. Tinik namin. Punta kami Thank dito. you, ate, ah. Si ate. Ano pangalan niyo, te? Rizabel. Ate Rizabel. Oh. Papa, my little Pag pumunta rito, maganda rito. La Victoria. Victoria's. Mapi si ate Rizabel. Punta kami dito. Titira na kami. Mhm. Forever. Forever. Diba pa? Yeah. Ako na sa kabila, pare-pariharaan. Pare-pareho lang po. Ano? Salamat, eh. Ah. Ito kulay ano to? Kulay reggae. Yan, oh. Kulay reggae yung bahay. Pang reggae. Ang galing. Yung pupuntang ilaw.
that a mountain or a volcano? So, wala picture mo kayo. Ilog yan sa baba. Ang ganda ng bundok. Bundok Peninsula. Ito ang papuntang ilog. Yan. Bawal yung may sakit sa puso dyan. Nindot lagi oh. Mama bird with egg. Wow! Are you a bird? Mama bird. Sige na, karera tayo. Uy, karera kami. Buta na kita. Ela ko. Matmat, say hi to hi vlogs. Welcome to my vlog. Sabi mo dali. Hi vlogs. Welcome to my guy. Spider. Matmat. Yan o. Ganda ng paligid. Maganda ng paligid. Pagtapat dito, ang pangit. Ano ba to? Palubog na araw ito, ba't di pa lumulubog itong babae na to eh?